Ano sasabihin ko? Letters mo lang kulay na iba. Oh. Bakla, duwa na! Teka, ang paanggot kayo. Gago ka. Ikaw natin ito mas magabang. Pakihulog po. Saan po dyan ano? Oh, ganda ah. Ano yan? Ay, atin to ka. Na ako parang hindi pa natubahan. Kung tutuusin nga rin, pwede na kami doon magsimisibis. Okay na po. Gusto mo di ba? Mas maganda dito. Kaya nga. Yun ang depo Wala. natin. Putang ina yan. At least nakabangka. Uwe. Ah, ayun na, may vlogger na. Ayan, sa mga kababayan natin, andito po ang mga naisalba natin mula sa Malaysia. Mabuti na lang po ay natulungan natin silang mailigtas sa kanilang mga employer na nagkakabang na naman tala sa kanila. Dai po. Hindi, binawasan. Binawasan ng tubig, sir? Hindi kaya kang gunting. Sakin mo yan. Yan, naanggutan ka day kakatatao. Ano nga ko para sa inyo? Sa sira. Sa sira dama. Ay, pang ano? Dishwashing daw. Cooking oil. Pinapadara ko kasi baka dishwashing. Tabi ka naging hirap na hayop ka. Very happy ka na kaya. Pakakalong ka kang malagto. Ikaw nagsusuban matalino ko maghirit. Pag ako nagsusuban, ikaw mangirit. Ay, bonta ka kani. Yan. Mapainim daw ang pata. Box. Ay, hello. Ganito ang buhay sa sa Japan. Sa Japan. Oo. Saan po kasi kami sa Japan? Ang bigas na. Mahal ang bigas ninyo. Hindi ko lang sango. Yung ani. Dadaraw tayo sa... Uy, may dadaraw na kitang sango burog kusunan eh, pag uli. Ikaw ang mag-ano. Ako ang madara kayo, dadaraw ko sa Japan. Para napuntuyo, no? Diyan talaga sa ibabaw nila. Oo, para Para makurado. maano siya, mas Kapag nag-corrupt man doon. Sunog din niya. Magapot ka muna digdi sa mga tao kung may batag na makukuha ng digdi. Kumayo, man talaga. Hindi man yata kinalistisan niya. Ah, Hindi man yata kinalistisan niya. Dito meron tayo ditong ano, kulong. Abang ang trip niya, sir. Ano? Harap. Sarap kahit asin na. Self-service. Dahil yung bote kang Sprite. Nakatotoo ka mga life hacks mo sa bukid. iyo, may mga asin lang talaga. Mga sobrang kita pagiging bukid ma. Primitive natin eh. Sprite dahil. Uy, bukas na dyan ma. Yeah. Bus na. Kuha bala ka sa pagkakangko ma.
Kauntak ng lana. Konti sa bagay. Sprite. Mo naman di kanto. Ang Pepsi. Sa'yo mo man iti-cheese sa kuya. Sa GSM. Ikaw magtubig ka kami. Ano? Mga week ka mo. Dapat, egdi kita. Bangi-bangi ang pag-ano. Maturog mo. Dito. Hello, ayan. So, andito tayo ngayon gabi na pero hindi pa rin natatapos ang paghatid ng sorpresa. Dahil ngayong gabi, hindi namin alam na birthday pala ng aming sweet surprise driver. Ayan, sweet surprise driver natin ang ating ambassador na to ngayon. Ayan, ambassador na. So, ayan mga ka-JFS, kakanta natin si... Ano nga ang first name mo? Yan! Si Kuya Jan. O, si Kuya Jan Estrada ng JFS Pet Services. Nang isang happy birthday at hahandugan natin siya ng kanyang cake. Customized cake. Customized Watermelon Oo. theme. Ano po ito? Money cake po ito. Watermelon. Ang kailangan, papasabugin natin, may lalabas po mamaya pera. Kaso, barya. Ayan. And 3, 2, 1, kata tayo ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ano ba? Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ano? Happy birthday! Pablaw mo na! Ayun, once again, happy birthday sa ating sweet surprise driver! So, ayan, i-blow na ang kanyang candle. Pablo mo na yung Chinese candle, Chinese candle. Ayan, i-blow mo na po ito. I-blow mo na po yan. Wow! Yan yung dapat mo! Close your eyes and take a wish niya. Happy birthday! Ayan!
So, hihingan natin siya ng message. Siyempre, hindi tayo muna magme-message siyempre. Dahil birthday pala ng ating driver. Tanungin natin si ate kung ano kanyang message. Happy anong mensahe mo kay sir? Yung microphone. Matagal pa natin siya makasama sa JFS. Ayan. Baka plastikan nyo. Ayan. Ayun naman si ate. Bigyan ng microphone. Pailawin mo yung microphone natin. Buksan mo. Microphone. Kuya. Aray. Ano sabihin mo kay kuya? Ayan, si ate rin po ay kasalukuyan KJ. kasalukuyan po siya yung disabled. Si kuya. Si kuya na lang po, anong message mo po kay sa ating sweet surprise driver? Gusto po kumantarap. So, ano? Ano po yung mensahe mo? Mensahe mo sa ating birthday celebrate natin ngayong gabi. Oo. Given na hindi po tayo prepared. Wala kasi pasabi yung ating celebrate. Ngayon na Okay, niya ngayon. ngayon na sinabi. Sana sa susunod na birthday mo, ipaalam mo na. Ayan. Sana sa susunod na birthday, magkakasama pa Para rin prepared tayo. naman Para tayo, prepared partner. naman Tama. tayo. Okay. Siyempre, ang Ikaw naman, partner, itong message mo. Kasi siya ang pinakauli dapat, partner. ito na lalaban talaga. Ako yung Alam ko yung gagawin sa akin. Ako yung- Kaya, ako yung host. lalabanan talaga, partner. Ayan, dahil birthday nyo po, ang wish namin sa iyo ay sana mas marami pang masasayang moments ang mangyari sa atin. Siyempre kasama dyan, mas pesos. Mas plastic! More travels! Yes! Sabi mo ba? Ayan, siyempre happy birthday po, Kuya John. Yeah. And siyempre, ang birthday, Kuya John. Dahil birthday ni Kuya John, anong mensahe mo, partner, sa ating Ayan, celebration? siyempre, partner, first time mo nakasama si Kuya, pero ang gana ng pakiramdam natin. Kaya Very ang Plastic! Kaya I'm still looking forward for more travel. Ang plastic, mga bakla. Petals and services. And siyempre, partner, hindi mawawala itong birthday greetings natin kung hindi mismo yung ating manager. Oo. Yasingin mo na natin ng message manager natin. Yung ating manager, syempre. Bigyan ng microphone yan! Bigyan ng microphone! Luning pasok! Luning pasok! Microphone natin, luning pasok. Ayan na po, birthday. Bakla! Ano, Hindi mo lang ako magbali. Matarap na lang ako. Siyempre, meron pa tayong pasabog dito. Ito pong manggang ito ay nagkakalaga po ng $20 ang isa. Kaya pag uwi po natin, ipapalit po natin ito ng Philippine peso. Magbibigay siya ng message partner, pero hindi na daw magpapakita sa very shy type daw yung manager ng JFS. Okay. Dahil shy type siya, hugutin mo na po ang pera na makukuha dito sa mangga. At syempre, halugan din natin siya ng ating Kanin? Magic, magic And 3, 2, 1, Ate Mitch, pasok! Pera o kuwit! Okay, syempre, partner, hingin na natin ng message yung ating birthday celebration Syempre. natin ngayon. Ano Dahil ba? kami yung sinorpresa mo, ano mo naman yung mensahe mo sa ganitong ka-partner, party natin. Anong Talagang sinap ko ng manager natin ngayon. Hindi ko magsasalita. Uy, Ayan ba? Ano ba message? Sana hindi lang dito nagtatapos ang jamming natin. Yes. Yeah. Naman po yan. Isa pa lang yan, kuya. Isa pa lang ito, kuya. Okay, thank you. Okay. Ay, ayaw sa'yo, plastic ka. Hindi ka na nakita, partner. Ayan mga ka-JFS! Yes! More tayo! Tatapin na lang ako. Message muna si boss na walang Facebook. Ay, walang... Na walang face. Anong message mo? ayun, happy birthday, sir. Sana sa sunod na birthday mo, paalam mo na para naka-prepare naman kayo para may cake ka. And ang yung host sana ay And sana nakapag-prepare tayo ng dance. mas mahaba pang pagsasamahan with the GFS team. Yay! Ayan dahil another sir, cheers for more for a long run success ng GFS Petals. Kaya mo mga baso, Cheers tayo. Cheers. Siyempre ang ating celebrator ay hawak ng kanyang Geneva Cruz. Ako rin, At ito sa akin, huwag kang gaganyan-ganyan dito sa ating dalawa. Okay, siyempre tatagay tayo.
Okay. Ready? Cheers! Okay. Cheers, everyone. Happy birthday. Happy 3, 2, 1. Happy birthday! Magbabay ka na ba? Pero na ka-JFS, babay na dahil kami ay mag-iinuman na. Okay, sabi lang na tatlo. And 3, 2, 1. Bye! Lomo, go! Dapat may asin. Duman may asin, oh. Nagpa-vlog. Madam! Madam! Wow! Kaya dahil mo pati nagpipili. Madam! Actually, ang inipili ni nga hilaw. Bakla, bawal nga ako maalsulta. May regla ako. Diragon, magpili ka na. Talong, pak. Talong. Gusto nila talong. Kala ko na naman ganyan, ho! Dito sa Somewhere in Partido, EJFS na yan! Mula dito sa Somewhere in Partido, EJFS na yan!